Hey, what's up mga kakikay? Welcome back to my channel and this vlog is just for Kikay! Hold up. Today's vlog mga kakikay, di ba nabanggit ko nung nag-vlog ako na may aatinan ako ng dibu para mag-design ako. So, ngayon na yung araw na yun. So, samahan niyo ako mga kakikay kung ano yung kalalabasan ng ating design for today's debutant. Charot. So, ayun, tara na, samahan niyo ako. Let's go! See you mamaya! So, yun mga kakikay, ito yung mga nabili namin item. So, ito yung napunta ko ng Divisoria. Ito yung mga nabili ko. Ayan. Yung mga, balloons, letter, number. Mga foil skirting. Black and gold kasi yung team niya. So, kailangan natin ng black and gold. I-maintain natin yung black and gold. Silver din. And happy birthday. Ayan, mga balloons. Silver din. So, tara mga pizza.
super stress. Ayan. Start na ng kanyang lipunan. So, ayan. Mag-MC pa tayo and hindi pa tapos tong araw na to. So, samahan niyo ako. Let's go. Ang ating debutant in gabi, Kikay. Thank you kay Mami Kikay, lalo na sa kanya. Ibo, ay Mami Kikay na, alam ko Mami, may tampuan tayo, langis na tayo din nagpapansinan, pero ito, lakas ang pagmumukha kong magsabi-sabi sa yung mag-design. Salamat kasi, bigyan mo pa rin ako nandyan. Thank you. Ayun na nga mga kakikay, muli ako nagbabalik at mukha namang successful ang ating araw today dahil mukha naman nag-enjoy ang ating debutant for today. Ayun, medyo pagod lang at natural naman yun, pero nakaka-enjoy naman. Makikita mo yung enjoyment ng debutant natin sa kanyang mga eyes. Kung nagustuhan niyo tong video na to, please like and share and mag-comment na rin kayo. And don't forget to subscribe to my channel and click the bell button para lagi kang updated sa aking mga video. Ayun lang, hanggang dito na lang mga kakikay. See you on my next vlog!